Bali, may gawa tayo ngayon ditong welding inverter. Brand, Powercraft, model PIW 160. Hindi ko alam yung problema ng welding nito, kaya binuksan ko na lang, tapos nilinis natin yan. Na-check ko naman yung mga dito, diode. Okay naman yung diode. Tsaka try natin i-on. Ayan, nakikita nyo, naririnig nyo, umiikot yung fan, tapos wala tayong voltage output. Ayan yung problema niya. Tapos hindi rin pumipitik yung relay. Kailangan nating hanapin yan. Meron din tayong diagram nito, board view. Lumang modelo na to ni Powercraft, pero napakatibay nito. Kahit na 160 lang yan, pero kaya makipagsabayan yan ng 300. Bali, ang gawin natin dito, kasi walang output yung tatanggalin natin yung PWM control board, pati yung ito kasabayan dito. Bali, ngayon tinanggal ko na yung mga board, yung supply board natin, main supply board natin, tapos yung IGBT board kasama na yung PWM. Nakatanggal na rin yung PWM natin, mamaya iti-testing ko. Tapos yung output board natin. Kaya naman tinanggal ko dito yung mga board na to, kasi gusto kong malaman kung bakit nagkaganito yung unit, bakit walang, especially dito kasi hindi pumipitik yung relay. Nung pagkatanggal ko, nalaman ko na pinagawa na pala to sa iba. Yan, kasi may bakas ng repair eh. So siguro na-test yan yung relay, okay naman. Pero nung tinesting natin to, wala tayong narinig na pumitik yung relay. Kaya may dahilan bakit hindi pumipitik yan. Isa na, baka may problema yung mga parts dyan, o di kaya may problema yung secondary natin kaya ayaw pumitik. Yun yung aalamin natin. At saka dito tinanggal ko na pala yung PWM board natin. Yan. Tapos lininis ko na dito. Tapos dito banda yan, lilinisin ko pa rin yan, kasi eto, kailangan ko pa rin tanggalin yan, kasi may dumi pa dito sa ilalim. Pati yung mga ibang pyesa kailangan ko rin tanggalin. Makikita nyo naman yan, talagang pa ng na yan, napakarumi pa. So ang ilalim yan, meron pang dumi, hindi na kuha nung paglinis natin, kaya manualin nating tanggalin yan para malinis. Yung lahat ng dito, yan, pati yan, mga connector dyan, nalinis ko na yan. At saka kailangan ko ring, napapansin nyo, yung ibang pyesa, kinalawang na yung dulo. So hindi natin alam, baka may pyesa dyan o may resistor dyan na hindi na ako makapit, gawa nga ng yung hinang, napaka parang kinalawang na. Katulad na lang dyan sa yan dito sa transistor na yan, kinalawang na rin yung lahat ng pa, kaya kailangan nating mapalitan yung mga pyesa na kinalawang para ma-sure natin na kumakapit talaga dun sa board. Kasi kung magawa man natin to, tapos hahayaan ko lang na ganyan yung pyesa, baka pagdating ng panahon biglang bumigay. Para isahang repair na, kasi nakatanggal naman dito. Nakikita nyo rito yan, dito linis ko na rin, pero dito hindi pa, kailangan ko pa rin matanggal yan, pati yung dito yan, malaki-laking repair to.
Bali, balitaan ko na lang kayo pagka malapit na akong matapos dito sa repair na to. Kasi ang dito meron pa rin meron pa rin mga yan, mga alikabok na o di kaya dumi dyan sa ilalim. Kailangan natin linisin ng mga yan. Bali, balik na lang tayo pagka medyo malapit na tayong matapos dito, ano. Tsaka yung board view nito, pakita ko yan, yung board view nya. Para hindi ko napapakita mamaya. So ito yan, ito yung board view niyan. Hindi lang naman si Powerhouse ang gumamit dito ng board view na to. Marami namang brand. Si Powercraft. Bali yan, ito. Ito yung sa ano natin, power supply natin. Ito yung MOSFET. Tapos ito yung PWM control board. Ito yung output board natin, power supply board. Yan na yun, kompleto na lahat ng parts yan. Lahat ng connection meron tayo niyan. Kaya hindi tayo nag-aalala kung mawala man yan mga piyesa na yan, kasi kaya nating ibalik sa dati. Bali, yun na lang, ano, balik na lang tayo pagka medyo malapit na tayong matapos dito, kasi maglilinis pa tayo ng mga ibang pyesa para naman ano natin, yung gawa natin hindi na pabalik-balik, ano. Sisiguraduhin natin yung repair natin na ano, quality repair. So yun na lang, balik na lang ako pagka medyo tapos na. Bali, ito na yung board, ano. Tapos ko nang ma-resolder lahat ng pyesa rito, at saka napalitan na yung dapat mapalitan na pyesa. Kita nyo naman, malinis na yan. Pati dito yan, pati dyan malinis na rin, pati kabila. Tapos ito, na-check ko na to, walang problema yung ano natin, PWM control board natin. Ang isang hanapin natin, bakit wala tayong output. Try muna nating dito tayo maghanap, ano, kasi na-test ko na to, walang problema. So baka sa sobrang anong bang tawag dun, marami na kasing dumi yung mga pyesa rito na baka hindi kumakapit. Kaya nagkaroon tayo ng loss signal ng PWM board papunta dito sa main board niya, no. Kaya talagang inano natin yan, tinanggal natin isa-isa yung mga pyesa na yan para ma-resolder, at saka yung talagang wala na, pinalitan na natin ng bago. Tapos ngayon ang gagawin ko rito, although na-test ko na to, wala na tayong problema rito. So balik natin ikabit, tapos testing ulit tayo ng signal. Tatanggalin lang natin yung dalawang wire na to, yung itim at saka pula, para dyan tayo magsukat ng signal, ano. So balik lang ako pagka na-setup ko na. Bali, testing natin yung welding na to, ano. Yan, Powercraft. Oo natin. Yan, pumitik na rin yung relay. Testing tayo ng 80. Yan. Tapos sagad natin. Okay naman. Balik tayo dito. Yan, 65, 60 o 70. Bali, okay na.